What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito naman tayo at ang aking topic ay ito na papasing screen. Finding the roots of quadratic equations. Okay, ready na ba kayo mga tropa? Okay, let's do this. So, ano nga ba ang quadratic equation? So, terms muna tayo para mag-gets natin. Obviously, ang quadratic equation ay yung equation na may second degree or, tadan, nakita nga, may squared o squared lang yung pinakamalaking exponent na nakita nyo sa equation. Okay. Bakit natin kailangan pag-aralan yun? May dalawang dahilan. Una, yung lagi sinasabi sa atin, madalas kasi siyang ginagamit sa gravity, computing era, projectiles, time rate, at sa mga engineering students, requirement sa calculus. Magagamitin niya pagdating na sa pagkuha ng application sa maxima minima. Paano natin ngayon kukunin ang roots ng quadratic equations? Meron tayong tatlong paraan. Ano yung tatlong yun? Una, by inspection. Mental lang sapat na. I-mental rin natin. Malalaman niyo mamaya kung paano yun. Okay. Pangalawa, completing the square method. Okay. Ito yung kailangan mong gawin kapag hindi na kayang i-mental. Ay kasi mamaya. Pangatlo, by using quadratic formula. Okay. Tatlo lang naman. So magsimula tayo sa pinaka-basic inspection method. Ano ba yun? Ano muna yung standard form? Pakita ko lang muna yung standard form ng equation. X squared plus bx plus c equals to 0. Tandaan. Kailangan ko lang daw mag-isip ng dalawang integers. Sabihin ko e at f at masunod dapat lahat ng kondisyon na to. Una, pag pinag-add, equals sila sa b. Pangalawa, pag pinag-multiply, equal dapat sa C. Dapat masunod yung dalawang yan. Pakita ko dito sa sample ko ngayon. Paano ba yan, sir? Okay. Solve ko muna itong unang problem. X squared plus 5x plus 6. Okay. Solve natin yan. Kailangan ko daw siyang i-factor. So, paano ba yung factor ko? Sabi ko sa unang step sa by inspection, kailangan ko mag-isip ng dalawang numbers na kung saan malaman pag pinag-add equal sa B. Saan ba yung B dyan? Okay, good. Yung gitna, yung 5. So, 1 plus 4. Kaya pag-add natin, 1 plus 4, masunod ko ba? Okay, 1 plus 4 equals 5. Nasunod ko ba yung B? Okay, equals sila, pares positive 5. Pero, paano yung pangalawang kondisyon? Ano yung pangalawang kondisyon? 1 times 4 equals 4. Okay, nasunod ko ba? Siya ba si letter C? Nope, it's not. So, hindi sasabray ang ating mental method. Okay, pangsubukan natin pangalawa. Isip ako 2 at 3. Tingnan natin pag pinag-add ba? 2 plus 3. Sulat ko lang muna para sa mga first time viewers. Sulat ko lang para mag-gets 2 plus 3 equals 5. Okay, good. Amit. Yes, check. Paano naman kasunod? 2 times 3. Ano ang product niya? 6. Good. Ibig sabihin, kapag nasatisfy ko yung dalawang kondisyon na yun, yun yung kanyang factor. Okay. So, paano ko siya isulat ngayon? Isulat ko lang. Okay. Sulat ko lang. Kopyahin ko lang. So, kopyahin ko lang sila. Magiging teka, pakita ko. X. Tuunahin ko yung 2 at 3. Yun ang gagamitin ko pang factor ko. So, X plus 2 times X plus 3 equal 0. So, para malaman nyo kung tama itong factor mo, sabukan mo expand naman. Dapat papalikan sa simula. Okay, so sa dark code kinukuha kong roots, ang gagawin ko dito, yung dalawang factors ko, ipares kong equal to 0. So, x plus 2 equal to 0. Pangalawa, x plus 3 equal to 0. Okay. Equal to 0. Okay. Next, pares lang na equal to 0. Sa transpose ko lang. So, transpose ko yung 2. X equal to negative 2. Yan ang una. Pangalawa, x equals negative 3. So, bakit ba yung equal to pares sa 0? Kasi, kung makapansin nyo, kapag na-quote yung dalawang values yung negative sa negative 3, yan daw kapag sinapit ko sa pinaka-original na equation, dapat maging 0 ang sagot. So kapag if x is equal to negative 2, sinapit ko sa unang equation, magiging negative 2. Okay? Ganun din sa negative 3. Doon mo malalaman satisfied na equation mo. Okay? O ito, may next problem. Bukan nyo masag na kayo lang. Gamitin na mental method. Okay? Go, go, go. Kaya nyo yan. Post nyo yung video kung gusto nyo. Kaya nyo yan. Okay. Ako naman. So, mga viewers na nakikinig gusto mag-solve, mag-isip tayo ng dalawang numbers na pwede natin gamitin. Okay. Ano pa yung dalawang numbers ang pwede kong gamitin dito? Isip ako. Pwede ko sabihin na 1 siya ka 3. Pag pinag-add 4. Tandaan, na unang dapat ko ma-achieve din. Pag pinag-add,
Masunod ko dapat si letter B. At ano si letter B? Yung nasa gitna. Kasi tama, yung x1 lang exponent ni x. Okay, paano ko naisip 3 at 4? Pero sunod ko muna si 1 at si 3. Kapag 1 at 3 ginamit ko, kailangan, pinagad ko siya, 1 plus 3 is equal to 4. Check, sorry. 4 na sunod ko, 3 yan. Pero pag pinag-multiply ko naman, 1 times 3 is equal to, pag pinag-multiply ko, positive 3, hindi parehas. Dapat negative 12 sa supply. So, tignan ko muna. Dito, naisip ko 3 at 4. 3 plus 4, obviously 7. Supply na ako. Pero, although, hindi ko pa rin pwede gamitin. Although, pag nag-multiply ko siya, 3 times 4, meron ako 12. Actually, mali nga rin yung positive 12 eh. Dapat, kung ano yung nakasign, hindi na masunod ko. So, kung negative 12 yun, dapat negative na sagot. Isip pa ako, diba? Negative 6 at 2. Kasi gusto ko mahabol negative 12. Pero, negative 6 plus 2 is equal to positive 4. Okay, unfortunately, negative 4. Unfortunately, hindi pwede. Kailangan pati sign. Pati yung sign na integer masunod ko. Kailangan masatisfy ko lahat. Kung 6 negative 2 naman, 6 plus negative 4, 6 minus 2. Positive 4, parehas. Good, tama. Next, pag pinag-multiply, kailangan ulitin ko, kailangan sa computing this, sa mental method at by inspection, kailangan masatisfy ko yung dalawa. 6 times negative 2, negative 12. Negative 12 by C, good, tama. So, yan na yung factor niya. Isusulat ko siya ngayon ng in factor form. X, okay, sulat ko to. X plus 6 times X minus 2 equals 0. Okay. Next, i-factorize ko na sa labas. X plus 6 equals 0. Pangalawa, X plus 2. X minus 2, sorry, equals to 0. Okay, copying ko lang. Para sa question equals 0 dahil ulitin ko, kailangan ko malaman yung pinaka-roots ng X. Next. So, sulat ko X plus is equal to 0. Ilipat ko lang yung 6 sa color. Bad papers ko lang. Ilipat ko lang yung 6 sa una. So, X equals negative 6. Pangalawa, X equals positive 2. Okay, yan yung roots. Ibig sabihin, kapag sinatid mo sa pinakasimula, magiging 0 dapat ang sagot. Okay, so last problem tayo muna ngayon. Paano to? Tatlo lang. Ano gagawin nyo para ang-factor yan? Easy, very easy. Tingnan nyo, para sila ma-X. Kaya ko lang palang i-factor out muna yung X. Kung di nyo pa kayo ng mag-factors, pwede nyo pa ng aking video tungkol sa special factors. Ayun yan. So, pinaktor pa lang, X times X minus 4. Si X nagsosolo, marami dito ng estudyante. Pag nagsolo si X, okay lang. Kasi, pwede ko na lang siyang equate agad sa 0. Okay, good. X equal to 0. Tapos, pangalawa, si X minus 4. Equate ko lang din sa 0. Ibig sabihin nyo na kung X is equal to 0. Yun yung sagot. At check mo tira, ilipat ko lang yung 4 kabel. X equals to positive 4. Yun na yun. Okay? Tingnan nyo. Pwede nyo i-rewind ang video kung nalilito kayo or wala problema sa akin. So, next tayo. Gawin ang pangalan method ay by completing the square method. Okay, paano ba yung completing the square method? Tignan muna natin yung standard form. Ano ba ang standard form natin? Ayun. Ax squared plus bx plus c equals 0. Standard form yan. Kailangan nakikita sa 0 siya. Okay, first step, kailangan ko siya i-convert sa standard form. Note, kailangan ganyan na ganyan. Strict tayo. Kailangan sa sign. Importante kasi ang sign dito. Kailangan sa b. Importante ang sign ni b. Otherwise, magkakaproblema. Okay, next. Find b and divide it 2. So, this size of the square, kailangan ko malaman kung sino yung b natin or yung magkaka-coefficient ng variable ng x. Ngayon ko na ko si b, divide ko siya sa 2, kunin na square, step 3, step 4, pinakuha ko sagot, yung square, i-add ko both sides. Okay, wag kayo mag-alala, magpapakita ko na sample mamaya kung sasakali, medyo nalito kasi ibig sabihin. Okay, next, ilipat ko daw sa kabila. Okay, number 6, pakita natin number 6, number 6 sir? Yun, simplify and find the square root. Okay, para sa nito, mag-solve muna ako ng problem. Paano ba yung completing the square method? Ang daming steps sir, nakakatamad, ba't di pwede ganito na lang? So dito na sige, mental yung ngayon, mental ngayon. 2x squared ang ginagamit. Okay, mental yung pause. Okay, pause tayo. May napansin nga ba yung kasama na x squared? May 2. Ano yung coefficient ni x squared? Dumakuha natin sa sample. 1 lang. Pag ganito, sa completing the square method, kailangan kong emphasize at napaka-importante. So, dapat 1 lang ang coefficient ng x squared.
dapat 1 lang. Actually, kung papasin mo sa mental method, pinakamadali, hindi naman sa dapat, pero pinakamadaling gamitin ng mental method kapag 1 lang coefficient ng x squared. Ganito sa computing the square. Actually, requirement sa computing the square na maging 1 ang coefficient ng x squared. So, paano ko siya gagawin 1? Paano ko siya gagawin 1? Ano tingin nyo? I-divide ko lang sila. Okay, i-divide ko pero number 2. Okay, divide ko kasi nga sa x squared, 2 divided by 2, 1. Satisfied na, x squared. Okay, negative 12 divided by 2 is negative 6. Tapos negative 26 divided by 2 ay negative 13 equals 0. Hindi ko na pinagkatang dinivide ko pa na 2 ang 0 kasi obviously 0 na yan. Okay, so kung gusto nyo sa nagpipilit, kung gusto nyo mag-mental, baka mas madali mental, subukan nyo mag-isip ngayon na yan. Mental nyo nga! Kaya ba? Kaya ba? Okay, doon na, kaya dito papasok sa the square. Pag di mo na kayang i-mental, gamitin mo na next step. So, ang next step, complete the square, kuha natin si v, i-divide ng 2, negative divided by 2, negative 3. Pinakuha kong quotient, i-square ko. So, negative 3 squared, negative 3 squared equals 9. Okay, good. 9 na yan. Tapos next, if I should ko ito x squared minus 6x, step 4, ilipat ko si 13 sa kabila. So, positive 13. Step 5. Okay. Step 5. So, step 5, yung 9, idadagdag ko both sides. Emphasize ko lang both sides. So, 6x plus 9 equals 13 plus 9. Tandaan, sa pagdating sa algebra, kung ano itadagdag ng coefficients o constant, kailangan meron kang pangontra. Okay? Lagi may pangontra dapat. So, nagdagdag ako na din, kailangan may pangontrang men sa kabila. Okay? Importante yun. Hindi ka basta-basta nag-magic ng formulas. Okay. Equals, ayan, pinagsama ko. Ang kinaganda sa complete the square, yung x squared minus 6x plus 9 ay isang perfect square. Kung hindi nyo pa alam kung ano yung mga shortcuts sa special factors, paano yung mga perfect squares, pwede pa lang dati ng video. So, pagsamay ko na, 13 plus 9 equals 22. Okay. Anong next step? Nakuha ko na, na-simplify ko na. Next step, step 6, kunin ko yung square root. So, ko lang muna ulit, x minus 3, squared equals 22. Ngayon, tanggalin ko ang squared, kunin ko ang square root. Tandaan, square root yan. Square root yan. Ano ang condition kapag square root? Ayusin ko na yung setting. Teka lang, pabago-bago. Yan. Okay, ayusin ko na. Bago yan. Ano? Tangas na ko muna square, tanggal x minus 3, tanggal na yung square root niya. Pero, kahit dating kay 22, tandaan, ang square root niyan, laging dalawa. Meron dapat akong, ano yun? Ano yung dalawang dapat doon? Square root yan. Anong kailangan kung hindi nyo napansin ko lang dyan? Okay, hindi ko man isulat. So, yun, positive, negative, okay. Importante yun. Pero this time, hindi ko muna kunin talaga yung actual square root ng 22 kasi, obviously, sigurado ako sa algebra class nyo, hindi kayo gumagamit ng calculator. So, hayaan ko lang muna 22 lang. Total, hindi na mahirap ang mental. Hayaan lang natin yan. At yun yung dalawang roots. Tapasin nyo. Ngayon dito, papasok ang computing the square method kapag hindi na kayang i-mental. Kasi, sino makakaisip na dapat 3 plus square root of 22 ang factor gamit ang mental? Kaya naman, di ba? So, computing the square naman ang method. Yun ang computing the square. So, medyo mahaba pasahin. Pag binasa ang haba. Pero mas simple lang naman niya. Find b. Divide sa 2 squared factor. Okay. So, ayan. Subukan nyo kayo naman mag-solve. Pause. Ako, simulan ko na. Huwag nyo pwede i-post ang video kung gusto nyo matry muna. Ako, sa viewers, kilig nga sa akin. Obviously, computing the square, hanapin ko ang b. Ulitin ko, ako sinurkat ko na alam kung complete the square. Pero subukan nyo, sir, baka naman kaya i-mental yan. Okay, at challenge yun na mental nyo yan. Kung mga sagot ang mental. Ako, dahil tinatamad ako mag-isip, diretso ko ng completing the square method. Hanapin ko si b, divide ko ng 2 squared. Okay, so x squared plus 3x, step 4, ilipat ko si negative 5, maging positive 5. Step 5, okay, step 5, ano ang step 5 natin? Isulat ko yun, nakuha ko doon both sides. So, basta ko ulit both sides. Kung may nagdagdag ako 9 over 4 plus 9 over 4 sa side na to, kailangan idagdag ko siya sa kabila. Kasi kailangan mag-equal pa rin, mag-cancel out sila ang dalawa kasi hindi naman technically sila nandiyan sa original equation. Kailangan mag-cancel out. Okay, so x plus 3 over 2, tandaan, squared. Yan yung
kung papasin nyo itong x squared plus 3x plus 9 over 4, factor yan, x plus 3 over 2. Sir, paano nakuha yung 3 over 2? Yun! Yung pang dinivide ko yung bilang 2, yun yung mismo parting factor. Simplify ko muna itong kabila. Actually, this time, hindi ko na gano'y papaliwanag ko paano mag-add ang fractions. Sinasyon ko na kaya na mag-add ang fraction. Otherwise, pwede nyo akong mag-request na below kung tuturo ka paano yung mana-mana pag-add ang fraction. Okay, x plus 3 over 2 squared equals, yun na, 29. Pagsamahin ko, 29 all over 4. Step 5. Ano yung step 5 natin? Okay, good. Kunin ang square root. Yun lang naman. Okay, tanggal ang radical sign. Matitira x plus 3 over 2 equals, yun, positive. Actually, square root of 29 over 4. Hindi siya perfect square. Actually, wala tayong calculator. So, ang gagawin ko na lang, yung square root of 20 na numerator, hayaan ko lang yan. Pero square root of 4, ang denominator ay 2. Okay, tandaan, law of exponents, huwag kakalimutan yan. May video ako kung tungkol dyan kung nakalimutan yan na. At yung positive, negative square root. Tandaan, kapag square root, laging dalawa ang sagot niyan. Isang positive at isang negative value. So, steps, ilipat ko yung 3 over 2 sa kabila. Plus square root of 29 over 4. Hindi ko na lang isagad ng pag-simplify. Sorry, over 2. Hindi ko na isagad ng pag-simplify dahil wala nga tayong calculator. So, hayaan na natin ganyan. At isa minus square root of 29 over 2. Ibig sabihin daw, yung nakita nating sagot, pag sinubstitute doon sa original equation, magiging 0 ang sagot. Yun na ibig sabihin ng roots. Yun yung values na kung saan magiging 0 ang value. Yun yung pag substitute magiging 0 ang value yan. Next, that's na yung quadratic formula. Okay, ang quadratic formula yung pinakasimple. Bakit? Kasi, nagising ang bakit? Gamitin lang ang formulang yan. Nakakabigla na. Pero madali lang. Yung B, nandyan na yung may X, yung A, yung katabi ni X squared, yung C, yung walang X. At tingin ko, this time lang yung coefficients. At boom, yeah. Substitute lang, tapos ka na. Actually, sinasabi ko ito yung last resort mo. Last resort sa pag-solve ng problem kasi tignan nyo mag-guess nyo. Actually, itahayaan ko muna mag-solve ako ng problem para mag-guess nyo kung bakit sinasabi kong last resort. Kasi, tignan natin. Okay, so tandaan, solve ko lang dito yung quadratic equations. Solve ko lang. Kailangan ko lang dito sa quadratic formula, kailangan ko lang malaman kung sino si A, B, at si C. Yan lang naman ang kailangan ko matandaan. So, tingnan nyo yung equation. A ay kung sino yung may x squared, si B ay sino yung may x, at si C, sino yung 1 na exponent. Yung 1 na exponent, so this times negative 2. Okay. So, habang obviously, kutas ito, i-direct sub ko lang lahat as in direct substitution. So, habang sinusunod ko yan, paliwanag ko lang kung bakit ito yung sinasabi kong last resort. Actually, kasi, ito yung bakit ito yung last resort ng pag-solve ng quadratic equation. Kasi, una-una, hindi naman tayo allowed gumamit ng calculator sa algebra. Ewan ko sa ibang schools, pero mostly nakikita ko, hindi pwedeng gumamit ng calculator dito. So, kung di ka pwede gumamit ng calculator, paano mo kunin yung square root ng sa loob? Lalo yung isang simple square, nag-obligado akong makakuha ako ng square root ng isang number at paano ko malaman yung value yun kung di ako mag-calculator unless na mag-advanced calculus tayo. Pero assume ko na first year college pa lang ako, first year sa place high school, pero yun nga magiging problema, hindi nga yung pagkukuha ng square root nun, yun ang pinakamaging problema. Kaya hanggat maaari, habang pinapawid ko hanggat maaari, minimize iuling yung gamitin yung quadratic formula. Although siya yung mukha mong pinakamadali, ang quadratic formula naman ay, ang quadratic formula ay may limitasyon din. Hindi naman sa limitasyon, pero may stopgap, sabihin natin, hanggat kung wala kang calculator, hindi mo makuha ang exact root niya. Tulad ito. Okay. Sir, pwede ko bang gamitin tong quadratic formula sa unang-unang mga samples? Actually, pwede naman. Actually, lahat ng binigay kong ay pwedeng gamitin doon sa pinakamadali yung kung babalik yung mga samples ko noong una sa mental, pwede ko rin gamitin din ang completed square at yung quadratic formula. Okay. Okay pa ta. Pwede. Yun nga lang, recommend ko sa testing, unahin nyo muna yung pinakasimpleng method, yung by inspection. Kung kaya yun, stay there.
Kasi mas madali. Kasi gumamit ka pa ng mga square root, something na hindi mo naman try to justify. Okay. So dito, although balik tayo sa quadratic formula, dito na ako sa patapos na. Nakita yung ginawa ko. Naglagay lang ako ng quadratic equation. Hinanap ko si A, B at si C. Tapos direct sub. Tapos na ako. Hanapin ko lang yung una kong tanong. Hanapin ko lang. Okay. Hanapin ko lang yung unang tanong. Ayun. Subukan naman natin i-solve yan. Okay. This time, tulad na sabi ko, may radical sign. Wala namang calculator. So, tingin ko hindi na talaga natin. Ako hindi ko na isasagad talaga pag kung exact root. Hindi ko na isasagad yan. Kaya ako na as is yan dahil hanggang doon na naman tayo. Yun ang problema ng walang calculator. So, ako na kinalculator ko na ngayon. This time kinalculator ko na yung whole numbers pero hindi talaga pwede. So, balik na ako sa quadratic formula. Okay. So, isolve ko na lang quadratic formula. Okay, hinaya ko na nagsagot namin. Ano ako magagawa? Walang calculator. As is na yung so, depende siguro sa teacher kung i-alo niya o hindi. Ako, hanggang dyan na lang ilalagay ko kasi wala na eh. Hindi ko kaya i-mental yan. Ako lang sa iba. Okay, so next problem tayo. X squared minus 10x plus 26. Okay, so una, susubukan yung, pwede niyo po sa video kung gusto niyo siyang i-solve agad. Kayo muna mag-solve. Sa mga viewers, continue lang natin to. Only thing ko, solve ko ito gamit ang quadratic formula dahil nakasimple, copyhin ko lang yung, sulat ko lang yung ABC ko ng value, isulat lang yung formula, substitute. Ako this time sinubstitute ko na agad para wala na problema sa akin. Direct substitute lang. Ang dali lang actually na process ng quadratic formula. Direct sub lang. Problema, yung nga tulad sabi ko, ang pinaka-problema lang ito, dahil walang calculator, hindi ko makuha yung specific exact root, exact square root na sunod na radical sign. Wala na akong magagawa. Hanggang dyan lang kaya ko. Lunch is okay lang naman. Kasi wala namang calculator. Algebra naman. Gulo ka malaman na dos. Actually, kaya ko nga rin yung pag-multiply din. May challenge din sa mga students yung pag-multiply ng values at pag-subtract. Medyo challenge din yan. All over. Tapos na ako. Suot ko lang ulit. Kung kaya pang kunin yung root na sunod na radical na walang problema, pero kung wala na, hayaan lang natin ganyan, wala tayong magagawa. Isulat ko na lang 100 positive negative 100 plus 104 ay 204 all over 2. Okay, at nakuha ko ba yung root ng 204? Actually hindi ko na makuha ang root. Actually hindi ko nga gaanong maghahandle sa paghahandle ng radical. Hindi ko gaano simplify sa radical sign. May parang naman para simplify pa sa loob, pero talagang habol ko na yung kunin ng quadratic roots ay yung roots ng x, kaya ako na lang na ganyan muna. Ang focus ko lang sa na to ay kung paano gamitin yung hanapin ang roots ng equation. Okay, ilan naman, pero kayo kung gusto nyo yung pagpilitan, wala problema. So try solve na lang. Okay, so simplify ko na lang 10 plus, ka pala, hindi 10 divided by 2 yan. Tandaan, hindi ka basta-basta magkakasalit ng values. May plus at minus na naghihiwalay, so hindi dapat yan magiging 5. Emphasize ko lang yun. So, kaya nakita nyo na hindi hiniwalay ko na lang sila at ginamiss may sagot. Wala lang magagawa, ayan na yan. Sir, parang andun naman yata. Actually, dito na yung quadratic formula. Although, hindi ganang gawin ko specific na sagot. Okay, so subukan naman natin solve. Sir, totoo ba sinasabi? Subukan natin i-solve yan. Gamit itong una kong sample sa mental method. Minental natin kanina, di ba? Tingnan natin. Kakanap ang quadratic formula sa kanyang tanong. Tingnan natin. Sulat ko lang. Okay, x squared ibc. So, kaya yung hanap ko a. As may si b, c na si 1, 5, 6. Actually, pwede nga rin kayo pwede po sa video. Kaya na lang din ang mag-solve. Walang problema. Ako, direct sub. Yun lang, hanapin ABC, direct sub. The rest is basic. College high school. Kailan mo na mag-multiply, mag-subtract.
so on and so forth. Wala na algebra din. Tapos na pa actually pati algebra. Talagang hardcore math na puro numbers na lang ang gagawin natin. Okay, over 2 negative 5. Tandaan yung negative kasi negative square root of p squared minus 4ac. Huwag kakalimutan ang formula. 25 minus 24 is equal to 1 equals to 2. So, dalawa na may sagot ulit. Tandaan, pag radical sign, positive at negative square root. Negative 5 plus 1 at negative 5 minus 1 all over 2. Simplify. Okay? Ayun na. Simplify ko lang. Simplify. Negative 5 plus 1, ano? Negative 4 all over 2. Isa pa. Negative 5 minus 1. Negative 6 over 2. At yun yung sagot. Passing ba? Simplify ka pa. 2, 3, 4, 2. Sulat ko lang. Sagot ko lang for the sake of talagang sa mga nahihirapan. Sagot ko na yung pagsisimplify. Kailangan magpares kasi sagot kasi pares na yung problem, guys. Sinolve ko lang yung problem kanina. This time, gamit ang complete square method. Solve ko lang. Negative 4 over 2 equals to negative 2. Negative 4 divided by 2 is negative 2. Yun. Kuha natin. Yun. Kamukhang lang sa isa. Tapos din naman sa pangalawa. X equals to negative 86 over 2 equals negative 3. Nakuha ko rin gamit ang complete square method. Okay. Pero yun nga, sabi ko, rest start ko na lang yung quadratic formula kasi ang katingin naman siguro kung gano'ng kabilis gamitin yung by inspection, diba? Wala pa ako siya na radical. Pero kaya division yan, walang problema kung saan kayo mas komparable. Although, ulitin ko, sa pag-solve lang, ang problema kasi sa math, habang tumatagal, parami sila sa ulo, pakomplikado na pagkapagkado. Payo ko lang, tingnan nyo muna yung pinakamadali paraan para isolve yun. So, sa pagkahanap ng roots, kung kaya ng mental, by inspection, yun lang. Peace, good luck.